Kabanata 1631 Si Daisy, na gumanap bilang sirena, ay naging target ng maraming haters sa hindi malamang dahilan. Karamihan sa mga haters na umatake sa kanya ay mga loyal fans ni Lara. Binasa ni Daisy ang mga komento ng mga haters na iyon sa internet. Sa pag-iisip sa sinabi ni Lara noong isang araw, alam niyang ito ang malamang na ginagawa ni Lara. Sumugod si na Freya at Daisy sa lecture hall. Na-offend mo na ba si Lara? Nagkibit balikat si Daisy, siguro, si Lara ang fiancée ni Ken. Isa siyang artista na pumirma ng kontrata sa Dorywood. Malaki raw ang ipinuhunan ng kanyang ama sa kanyang entertainment career. Kaya naman marami siyang resources sa industriya. Nagulat si Daisy ng ilang segundo. Si Lara pala ang fiancée ng kapatid niya. Biglang huminto ang isang itim na sedan sa tabi nilang dalawa, at dahan daw ang bumaba ang bintana. Laking gulat nila, ang nakaupo sa kotse ay si Ken. Dama po ang tingin ni Ken kay Daisy Miss Vanderbilt, may oras ka ba? Pwede mo ba akong bigyan ng ilang minuto? Bahagyang nanlabo ang mga mata ni Freya At hindi sinasadyang na swipe niya ang listahan ng contact sa screen ng telepono Gamit ang kanyang hinlalaki at nadailang numero ni Noel Ace Kumunat ang ni Daisy Nang malaman ko na fiance niya si Lara, agad siyang lumapit sa akin Dahil kaya ito kay Lara Kailangan ko nang pumasok sa klase Natatakot ako na wala akong oras. Hinaylan ni Daisy si Freya at aalis na sana, ngunit nalipat ang tingin ni Ken kay Freya. Pinaplano mo bang tumingin lang sa gilid at huwag mo akong tulungan? Kuminto si Freya sa pagsulong, tinitigan si Ken ng walang ekspresyon, at hindi umimik kahit isang salita. Napalingon si Daisy, Mr. Pruitt, kahit kapatid mo si Freya, wala ka sa posisyon na humingi ng tulong sa kanya, hindi ba? Isang maikling ngiti ang binigay ni Ken. Kung wala ako sa posisyon para humingi ng tulong sa kanya, bakit mo iniisip na siya ang nasa posisyon para tanggihan ako? Ayaw mo ba akong makausap? Kakausapin kita nun. Ayaw makita ni Daisy na napupunit si Freya para makapagdesisyon siya, kaya nakipag compromise siya. Napapikit si Ken. Ito ay hindi ang kop na lugar para pag-usapan. Bakit hindi tayo maghanap ng ibang lugar kung saan tayo makakaupo at makapag-usap? After suggesting that, he added, And of course, if you don't trust me, you can ask my sister to come along. Sinulyapan ni Daisy si Freya, na tumango. Sunod-sunod na sumakay ang dalawa sa sasakyan. Kuminto ang sasakyan sa isang kafe malapit sa kolehiyo. Umorder si Ken ng tatlong mug ng kape at agad na naglagay ng regalo sa harap ni Daisy. Hindi natanggap ni Daisy ang regalo. Ano ang ibig sabihin nito? Humihingi ako ng tawad sa iyo para sa aking mapapangasawa, Miss Vanderbilt. Kung nasaktan kanya, sana ay maging mapagbigay ka tungkol dito. Siya ang pinakamalapit na tao na mayroon si Lara, at sasabihin sa kanya ni Lara kung siya ay makakaranas ng anumang insidente na pumukaw sa kanya. At ngayong manugang na siya ng isang maharlika, natural lang sa kanya na suyuan ang kanyang kasintahan upang makuha ang kanyang titulo. Hindi alam ni Lara kung sino si Daisy, ngunit alam na alam ito ni Ken. Si Lara ay malamang na pumunta sa kanyang kasintahan at humingi ng tulong sa kanya dahil siya ay nabalisa sa pangyayari. Dahil alam niya ang lahat tungkol sa kanyang kasintahan, natural niyang alam na ang kapatid ng kanyang kasintahan ay nag-aral sa parehong kolehiyo ni Daisy. Kung sasaktan ni Lara ang Goldman dahil sa kanyang maliit na sama ng loob kay Daisy, tiyak na papanig ang mga Hathaway at ang Knowles sa Goldman. Alam ito ni Ken, kaya nagkusa siyang makipagkita kay Daisy, umaasang makakasundo siya nito. Samando si Daisy sa upuan. Dahil gusto mong humingi ng tawad sa akin, bakit hindi dumating ang mapapangasawa mo at humingi ng tawad sa personal? Bahagyang lumabo ang tingin ni Ken. Dahil sa kanyang pagmamalaki, hinding-hindi niya iuko ang kanyang ulo sa harap ng sinuman, ngunit iba ka, Miss Vanderbilt. Sa palagay ko, sapat na ang empatiya mo para hindi ka gumawa ng kaguluhan dito. Ang kamay ni Freya, na nakahawak sa tenga ay hindi maiwasang pumikit ng mahigpit. Ken is very competent sa moral cursion. Ganon din talaga ang sinabi niya sa akin ng hilingin niya sa akin na i-announce sa publiko na akin ang bata. Kami ay magkapatid, dalawang individual na ang dugo ay mas malapot kay sa tubig, kaya bakit hindi mo matulungan ang iyong kapatid kahit minsan? Yun ang sinabi niya sa akin. Tumingin ang diretsyo si Daisy sa mukha ni Ken at natahimik sandali. Kung hindi bibitawan ng nobyo mo ang pride at kay abangan niya, bakit ko pabibitawan ang sarili ko? Hindi ako pinahintulutan ng aking pamilya na dumanas ng anumang mga karaingan sa buong buhay ko, at narito ka na humihiling sa akin na tiisin ang lahat ng kawalang katarungang ito nang hindi gumagawa ng kaguluhan tungkol dito. Mr. Pruitt, hindi ba't masyadong marami iyon para itanong? Kabanata 1632. Nagulat si Ken, at agad na kumunot ang kanyang mga kilay. Miss Vanderbilt, bakit kailangan mong maging saplada? Inagaw mo sa kanya ang endorsement niya at pinahiya mo siya sa harap ng publiko. Kaya't hanggat maaari kang umatras sa sitwasyong ito, ang iyong kabaitan at pagkabukas palad ay maaalala niya. I don't need her to remember kung gaano ako kabait. Tumayo si Daisy. Plus, hindi ko rin inagaw sa kanya ang endorsement niya. Ang kumpanya ng pabango ay ang lumapit sa akin at humiling sa akin na ay endorso ang kanilang produkto. Ang mga tao mula sa kanyang ahensya ay ang mga hindi nakipag-ugnayan sa kanya noon paman, kaya sila ang dapat mong makipagkita para malutas ang isyong ito. Ganito mo ba niresolba ang isang isyo? Sa pagsisikap na gawing mahirap para sa kanya ang buhay ng isang estudyante sa kolehiyo. Sinubukan ni Ken ang lahat para pigilan ang kanyang kawalang kasiyahan. Hiniling sa kanya ni Lara na paalisan ang babae, ngunit hindi niya posibleng masaktan ang Goldman dahil sa kanyang kasintahan, kaya ang solusyon niya ay hilingin sa maliit na prinsesa ng Goldman na makipagkompromiso upang hindi siya maging kay Lara, hadlang. Miss Vanderbilt, ginagawa ko ito para sa ikabubuti mo. Alam na alam ko ang ugali ni Lara para malaman na hinding hindi niya hahayaang mag-slide ito. Gayunpaman, hanggat handa kang i at hikayatin ang kumpanya na bawiin ang iyong pag-endorso, masisiguro ko iyon. She's my girlfriend, at hindi ko kailangan na protektahan mo siya para sa kanya. Isang malalim at matapang na boses ang nagmula sa likuran ng biglang bumasag sa tensyonado na kapaligiran. Natigilan si Daisy habang pinagmamasdan si Noel Ace at Edison na dahan daw ang lumapit sa kanila. Kungunat ang nuho ni Ken. What brings you here, young master Knowles? Kuminto si Noel Ace sa tabi ng mesa, at ang kanyang tono ay tila walang pakialam. Judging from Miss Reese's personality, you're here to talk Daisy out of the endorsement, di ba? Walang sinabi si Ken. Nagpahiwatig si Noel Ace, gusto mong ipagmalaki ang iyong kakayahan sa harap ng iyong mapapangasawa, ngunit gusto mong huwag magkagulo ang Goldman sa pangyayaring ito ng sabay-sabay. Gayunpaman, kung si Daisy ay walang Goldman bilang kanyang suporta, hindi ka naririto upang makipag-usap ngunit agad na paksin siya. Naintindihan ni Ken ang ibig sabihin ni Noel Ace, kaya naging malungkot ang kanyang ekspresyon. Hinayla ni Noel Ace si Daisy palabas ng kanyang upuan. Kung ayaw mong mawala lahat ng meron ka ngayon, umuwi ka na at sabihin sa fiancé mo na pigilan ang sarili niya para hindi niya masaktan ang isang tao na hindi niya dapat pagtripan someday in the future. Euro. Saka siya umalis kasama si Daisy. Sinulyapan ni Freya si Ken, na hindi gumagalaw na nakaupo sa kanyang upuan, at pagkatapos ay naabutan ng mag-asawa. Paglabas ng kafe, tumangala si Daisy kay Noel Ace. Paano mo na lamang nandito ako? Pinagbuksan siya ni Noel Ace ng pinto ng kotse at ipinatong ang kamay sa ibabaw ng ulo niya nang pumasok siya sa sasakyan. Pwede bang wag ko nalang malaman sa'yo? Nakaupo si Daisy sa kotse, nakanganga ang kanyang mga labi, at walang sinabi. Idinikit ni Freya ang mukha sa bintana. Bumalik muna kayo, may isa pa akong kailangan asikasuhin. Pagkatapos sabihin niyon, sumakay siya ng taksi habang pinaalis ni Edison ang sasakyan. Sa loob ng sasakyan, tahimik ang kapaligiran. Ilang oras na ang nakalipas mula noong huli niyang nakita si Noel Ace, ngunit hindi niya tinanong kung ano ang ginagawa nito kamakailan. Lumapit si Noel Ace sa kanya, hinawakan ang likod ng kanyang kamay na nakapatong sa kanyang hita, at nagtanong sa malalim na boses, na mismo ba ako? Napakalapit ng hininga nito sa kanyang leeg, na parang makati, kaya hindi niya. Namamalaya na umiwas siya at bamulong, hindi. Kinalikot ni Noel isang dulo ng kanyang buhok at pinaikot-ikot ito gamit ang kanyang daliri. Pero ginawa ko, namula ang tenga ni Daisy, at nagtanong siya ng casual, sino ang na mismo? Hinawakan niya ang isang kumpol ng buhok niya at hinalikan iyon. Ikaw, Panayang titig nito sa kanya, wala siyang puwang para umatras. Lahat ng uri ng emosyon ay ipinakita mismo sa ilalim ng kanyang ilong. Mukha siyang nalulula, mahiyain, inusente, at sobrang ganda. She lowered her head and muttered, I get lost, hindi ko na ito kakayanin kung magpapatuloy ito. Napangiti si Noel Ace, some sa upuan, at dumungol sa bintana. Tila nakatingin siya sa street view, ngunit maaaring ito rin ang refleksyon sa bintana. Nanatiling magkadikit ang kanilang mga kamay dahil hindi niya binitawan ang kamay nito sa buong paglalakbay. Napakatahimik ngunit napakaganda. Kuminto ang sasakyan sa bakana ng Victoria College, ngunit lumingon si Daisy at napagtanto lamang na walang balak si Noel Ace na paalisan siya. Nakarating na tayo sa ating destinasyon. Isinandal ni Noel Ace ang kamay sa gilid ng nuo at nakasandal sa bintana habang nakapikit na parang umiidlip. Hindi niya alam kung nakatulog ba talaga siya dahil wala man lang siyang reaksyon. Kabanata 1633. Hindi alam ni Daisy ang gagawin kaya nakatitig lang siya kay Edison, humihingi ng tulong dito. Tiningnan siya ni Edison sa rearview mirror na walang magawa. Miss Vanderbilt, mangyaring manatili sa kotse kasama ang young master sa ngayon. May kailangan akong bilhin sa malapit na tindahan. Si Edison ay palaging isang matinong tao. Maaaring gumawa siya ng dahilan para umalis, ngunit ito ay para bigyan ng espasyo ang mag-asawa. Ilang taon na niyang sinusundan si Noel Ace, at maaaring hindi niya ito maisip sa mga normal na oras, ngunit nakikita niya ito sa isang sulyap sa tuwing naruroon si Daisy. Hindi na hinintay na magsalita si Daisy, pinatay niya ang makina, binuksan ang pinto, at lumabas ng sasakyan. Napataas ang pisngi ni Daisy. Hanggang kailan ako maghihintay? Hindi niya namalaya na kumaybot at bahagyang umangat ang mga sulok ng labi ng taong nakaupo sa tabi niya, at nakasandal na ang ulo nito sa balikat niya. Nagulat si Daisy at napalingon sa kanya. Ang kanyang ilong ay mahusay na tinukoy, ang kanyang mga pilik mata ay mukhang makapal, at isang arko ay nabuo kapag ang mga ito ay nakabitin sa kanyang nakapikit na mga mata. Maging ang bahagyang manipis niyang labi ay napakasarap tingnan sa mata, at walang kapintasan ang makikita sa kanyang mukha. Sa unang pagkakataon na nakita niya si Noel Ace noong mga bata pa sila, na-realize na niya na, breathtaking, ang tanging salita na maaaring tumugma sa hitsura nito. Marahil ito ay ang hitsura ng isang magkahalong lahi na lalaki na naging mas misla ng kanyang mga tampok sa mukha kaysa sa isang babae. Kailangan ding aminin ni Daisy na naalala lang siya noon dahil kaakit-akit ito para makuha ang atensyon nito. Ngunit hindi niya inaasahan na si Noel Ace ay magiging napakagwapo pa rin pagkatapos ng lahat ng mga taon na ito at magpapakita ng mas nakamamatay na alindog kaysa dati. Para siyang puyo ng tubig na patuloy na hinihila siya papasok, na ginagawang imposible para sa kanya na manatiling matino kapag nasa paligid siya. Nang medyo na distract siya, biglang may mamasama sana dumampi sa kanyang labi. Natigilan si Daisy, at saglit na huminto ang kanyang paghinga. Sinipat lang siya ni Noel Ace ng ilang segundo at hindi nagtagal Agad na bumalik sa katinoan si Daisy At nagmistulang kamatis ang kanyang mga pisni Nagpapanggap ka lang natulog Ang hilarity ay sumilay sa kanyang mga mata How do you expect me to sleep when you keep staring at me? Pero ikaw, hindi mo ako pwedeng basta nalang tambangan at tambangan Napaatras si Daisy sa kanya dahil hindi niya mapakalma ang sarili niya ngayon Dinaikit ni Noel Ace ang nuo niya sa nuo niya Ayaw mo ba kapag hinahalikan kita? Nabulunan siya sa sarili niyang mga salita. Hindi yan. Napangiti siya. Then I'll take it as you like it. Kung gagawin mo ulit ito, gagawin ko. Baliwalain mo ako. Tumawa siya at kinurot ang pisngi niya. Ikaw lang ang gusto ko. Hindi ko mapigilan. No worries. hindi ka ba nagkakaamnesya? Lumingon si Daisy, tinitigan siya, at pumikit. Bakit hindi ka nahulog kay Lisa? Tumingin siya sa kanya at nahulaan niya na sinusubukan siya nitong linlanggan para sabihin sa kanya ang totoo. Lumapit si Nolay sa kanya. Bakit ako mahuhulog sa kanya? Pumikit siya at ngumiti. Hindi ba niya sinabi sa'yo na siya ang taong pinagdaanan ng lahat sa'yo? Hindi ka man lang mahuhulog sa kanya sa kadahilan ng iyon. Umupo ng tuwid si Noel Ace at hindi nagsalita. Si Daisy ay nagsimulang makaramdam muli ng bar sa kaibuturan. Natatakot siya sa mga salitang lumalabas sa bibig nito, ngunit gustong gusto niyang malaman ang katotohanan kaya handa siyang magdusa para mawala ang kanyang mga pagdududa. Itutulak na sana niya ang pinto at lalabas ng sasakyan ng biglang. Humarap si Nolay sa kanya at muli siyang hinalikan. Pagkatapos ay hinawakan siya nito sa kanyang mga braso at inilapit ang kanyang mga labi sa kanyang tainga. Pero ikaw lang ang nagugustuhan ko, so what can I do? Ang mukha ni Daisy ay nakabaon sa kanyang mga balikat, ang kanyang mga binti ay nakaramdam ng panghihina at nanginginig, at siya ay nakaramdam ng kaunting hininga matapos siyang halikan. Stop talking about it, then do you still doubt me? Siya ay tumugon sa isang mahinang ugong. Hindi, sa wakas ay kumalas si Daisy sa kanyang mga braso at tumakbo palayo. Natatakot siya na baka hindi na siya makaalis sa sasakyan kung babalik pa siya. Sa kabilang banda ng kolehiyo, Kababalik lang ni Freya sa kolehiyo mula sa mansyon, at nakasalubong niya si Colton sa koridor. Nakakross arms shot at nakasandal sa isang haligi. Ang kanyang titig ay mukhang malalim at matalas na para bang may nakikita siya sa anumang bagay. Inakala ni Freya na nandyan siya para kay Daisy at alam niyang galit ito sa kanya, kaya hindi man lang siya nag batiin ito. Nang madeanan siya nito ay bigla niya itong pinigilan. Kabanata 1634 Huminto si Freya at lumingon sa gilid. Anong problema, Coleman? Walang ekspresyon pa rin si Colton habang huminto sa harapan niya. Si Freya ay lima, tatlo, ngunit tila maliit pa rin siya kapag nakatayo siya sa tabi ni Colton. Nagstay ka sa dorm B before this. Si Daisy ay nananatili sa dorm A, at si Freya ay nanatili sa dorm B bago tumigil sa pag-aaral. Gayunpaman, mula nang bumalik siya sa kolehiyo, ang kanyang tirahan ay pinalitan ng dorm A, at siya ay naging kasama sa silid ni Daisy. Nagulat si Freya at hindi maiwasang mapapikit. Nagpalit ako ng dorm. May problema ba? Bakit? Coleman, bakit ko sasabihin sa iyo ang dahilan kung bakit ako lumipat ng dorm? Hindi dahil hindi pa narinig ni Freya si Colton. Bukod sa pagiging kapatid ni Daisy, isa rin siya sa mga kandidatong lumalaban para sa estudyante ng semestre. Nagtapos siya sa pananalapi at kinuha ang computer science bilang isang elective. Bukod kay Noel Ace, siya ay halos walang kapantay sa kolehiyo. Si Colton ay palaging isang taong malino sa kung ano ang gusto niya. Siya ay palaging mas malaya at mas madali kaysa kay Noel Ace dahil hinamak niyang magpanggap sa harap ng iba. Siya ay isang napakamatapang na binatilyo at noon pa ay may napakatatag at walang awa na sa loobin sa mga tao at mga bagay na kinasusuklaman niya. Ang kanyang pag-uugali at kilos ay eksaktong kabaligtaran ng kay Noel Ace. Kung si Noel Ace ay sinasabing isang tigre na may velvet post, kung gayon si Colton ay isa na hindi kailanman nag-abala na itago ang mga kuko nito. Ipinasok ni Colton ang kanyang mga kamay sa kanyang mga bulsa at sinulyapan siya. Si Noel Ace ba ang nag ng lahat ng yan para sayo? Hindi inamin o itinanggi ni Freya ang pahayag. Dahil nakarating ka na sa ganyang haka-haka, bakit mo ako tatanungin? Hindi siya umimik kahit isang salita. Lumingon si Freya, hindi mo na kailangang magingat sa akin. Hindi pa ako dumating sa punto na kailangan kong magmakaawa sa isang tao na maging kaibigan ko. Para sa akin, ang pagkakaibigan ay isang bagay na opsyonal. It has always been a want but nowhere near a necessity to me. Pinagmamasdan ni Colton ang pag-alis niya, at tiyak na may kumikislap sa kanyang isipan. Makalipas ang ilang araw, ang advertisement ng pag-endorso ni Daisy ay lumayag laban sa lahat ng mga negatibong komento at matagumpay na nakamit ang isang pagbalik. Nanalo pa rin ito sa hindi mabilang na mga tagahanga kahit na ito ay inaatake ng mga batikos ng lahat ng mga haters. Pinangalanan siya ng ilang tao bilang elf ng tao, at tinawag siya ng ilan na reincarnation ni Aphrodite, isang batang babae na nagpapakita ng kadalisayan at kaseksihan. Nang makitang hindi pumunta si Daisy sa kumpanya ng pabango at umatras sa endorsement deal sa ilalim ng init na inilagay sa kanya ng mga haters ngunit nakakuha ng mga tagahanga sa halip, nagalit si Lara kaya nabasag niya ang tablet sa sahig. Babae lang siya ng Slakova. Sinong nagbigay sa kanya ng lakas ng loob para guluhin ako? Tumanggi siyang maniwala na ang isang batang babae na hindi man lang nakapagtapos ng kolehiyo ay maaaring maging ganito kaswert. Hindi na niya kayang manatiling kalmado. Sa pag-iisip ng kung ano, kinuha niya ang kanyang telepono at dinial ang numero ng kanyang ama. Pare, may nangyari at kailangan mo akong tulungan. Sa Victoria College, si Daisy ay nanatiling mag-isa sa vocal room para mag-practice ng piano. Ang araw ng hapon ay sumikat sa mga bintana ng pransya at sa lupa. Ang tanawin sa labas ng bintana ay mukhang matingkad at masigla, at lahat ng ito ay kasama ng batang babae na nakaupo sa harap ng piano, na bumubuo ng isang magandang larawan. Isang figure ang tahimik na nakasandal sa pinto, pinapanood ang eksenang ito ng matagal. Hindi, napansin ni Daisy na papalapit na pala ang nasa likuran niya, at nang hampasin niya ang kanyang kamay na suwail dahil mali ang pagtugtog niya ay biglang tumawa mula sa likuran. Nagmamadali siyang lumingon, at pinigilan ni Noel Ace ang pagtawa. Paano ka nakapasok? Ganito lang ako nakapasok. Bahagya siyang samandal sa gilid ng piano, yumuko ng bahagya, inilagay ang mga daliri sa isa sa mga susi, at itinama ang kanyang maling nota. Bihira kang makitang ganyan ka seryoso. Inilayo niya ang mukha niya at ngumuso. You make it sound as if I, we never take anything seriously. Dama po ang tingin nito sa mukha niya. Yun lang talaga ang dahilan kung bakit nakakaakit ka sa mga sandaling ito. Uminit na naman ang pisngi niya, at bam ulong, binibigyan mo na naman ako ng ganyang kalokohan. Mumisi siya, totoo naman. Tumayo si Daisy at lumapit sa kanya. Kung ganoon ano ba talaga ang nagustuhan mo sa akin? Kabanata 1635. Bahagyang napakurap-kurap si Noel at nagtanong, then what about you? Nagkunwari siyang dumaan sa mga maalalahang pagsasaalang-alang. I like you because of your good looks. Bahagya siyang nagulat at tumawa ng malakas. Then I should consider myself lucky because of my looks. Kinagat ni Daisy ang kanyang mga labi, at nang may sasabihin sana siya, hinawakan ni Nolis ang kanyang braso, dinala siya sa kanyang mga bisig, at hinaplos ang kanyang mga pisngi at pangagamit ang kanyang palad. At gusto kita ng walang dahilan. Nakulong siya sa mga braso nito, at bahagyang nanginig ang mga talukap nito. Sa tuwing lalapit siya, nagdudulot ito ng mga alon sa puso niya. Kung ganito ang pakiramdam ng umibig, baka matagal na siyang umibig. Magkahawa kamay na lumabas ng vocal room si Nanol Ace at Daisy. Kahit na makasalubong nila ang ibang estudyante sa ibaba, hindi banibitawan ni Noel Ace ang kamay niya? Ang relasyon ng dalawa ay isang mag-asawa, tulad ng sabi-sabi. Nakatayo si Juliana sa dikalayuan, at nang makita niyang magkahawak kamay ang dalawa, Nagulat muna siya pero nanatiling tahimik. Iniisip kung ano ang sinabi ni Daisy sa kanya noong nakaraan, talagang nagdududa siya tungkol dito. Bukod dito, matagal na rin niyang hindi nakakausap si Lisa, kaya hindi niya matanong kung ano ang nangyari. Hindi niya maiwasang matarante sa kaibuturan. Nililigawan ba talaga niyang Master Knowles ang anak ng Goldman? Hindi ba sandali lang ito? Kung hindi planan niya yung Master Knowles na ligawan siya, bakit siya mananatili sa kolehiyo ng isang taon at tatangjing magtapos ng mas maaga? Sa katunayan, sa lahat ng mga taon na ito sa Victoria College, hindi dahil walang mga batang babae ang interesado sa panliligaw kay Knowles, ngunit nakikita ng lahat ng mga batang babae na si Knowles ay interesado lamang sa anak na babae ng Goldman. Ang pagmamahal niya sa kanya ay hayag na bulag talaga ang sino mang hindi makakakita nito. Napaawang ang labi ni Juliana habang nakikinig sa usapan ng mga course mates niya. Noon lang, nakatanggap siya ng text message mula sa isang estranghero sa kanyang telepono. Ang ilaw sa kwarto ay sobrang dim, at ang tanging liwanag na sam ilaw mula sa sulok ng silid ay sumasalamin sa mapatla at nalulungkot na mukha ng dalaga. Binura niya ang ilang text messages na ipinadala, at sinabayan pa ng mga hinik na nagmumula sa kabilang side ng kama, lalo siyang nabalisa. Biglang tumunog ang telepono, nagmamadali niyang pinatay ang volume, at nang maramdaman ang paggalaw mula sa taong natutulog sa tabi niya, natigilan siya, at isang agos ng sobrang lamig ang bumagsak sa kanyang gulugad. Gamulong-gulong ang lalaki ngunit hindi nagising. Nakahinga siya ng maluwag, naglakad papunta sa banyo dala ang cellphone ng lalaki, sinagot ang telepono, at nagpakawalo ng mahinang hikbi. Ana, tulungan mo ako! Kinabukasan, buong humaga ay umuulan. Sa pagtatapos ng lecture, lumabas si Daisy ng academic building dala ang kanyang backpack. Walang tigil ang pagbuhos ng ulan, at karamihan sa mga estudyante ay nakulong sa ilalim ng ambi, tulad niya. Nakatanggap siya ng text message sa phone niya bigla. Galing kay Noel Ace, nagdala ka ba ng payong? Hindi ko ginawa, hindi siya nakasagot ng ilang sandali. Itinabi ni Daisy ang kanyang cellphone at pinanood ang mga coursemate na nakatayo sa tabi niya na sunod-sunod na kinuha. Kaya, ibinaba niya ang kanyang ulo at sinipa ang dulo ng kanyang sapato sa lupa. Gayunpaman, hindi nagtagal bago lumitaw ang isang silhouette sa ulan at naglakad patungo sa kanya na may dalang itim na payong. Ang paligid ay mukhang napakadilim at mapurol, ngunit ang figure ay nakasisilaw. Nagulat si Daisy, Noel Ace, iinggit ang mga ibang estudyante na nakasilong. Sa ulan sa ilalim ng ambi, Puminto si Noel sa kanyang harapan at hinawakan ang kanyang mga balikat at bahagyang tumagilid ang payong sa kanya. Sana, hindi nagtagal. Siya ay namang ha. Wer, malapit ka ba? Itinagilad niya ang kanyang ulo, sumulyap sa kanya, pumikit, at ngumiti. Pastahan ka. Umalis si Daisy kasama niya. Hindi pa rin tumitigil ang ulan at halos takpan ng payong ang buong katawan niya habang nabasa ng ulan ang sando niya. Kinuha ni Daisy ang payong at lumapit sa kanya. Nakuha ka ng ulan. Ibinalik niya ang payong sa orihinal nitong posisyon. Hindi bale, basta hindi ka mababasa. Pero lalamigan ka. I'll be fine. Kabanata 1636. Pinilit ni Daisy na ilipat ang payong. Hindi, hindi ako magiging komportable dito. Napangiti si Noel Ace, nakita kong gaano siya katigas ang ulo. Hinayla siya nito at hinalikan ang buhok. I guess you have to stick to me then. Hindi alam ni Daisy ang sasabihin. Pakiramdam niya ay nahulog siya sa isang bitag. Nang makarating sila sa dormitoryo, tumayo si Daisy sa ilalim ng bubong, humarap sa kanya, at pinagdikit ang mga labi. Bumalik ka at ka. Basa ang kalahati ng balikat niya. Tumango si Noel Ace ngunit hindi gumagalaw. Itinagilad ni Daisy ang kanyang ulo. Bakit hindi ka umaalis? Tumingin si Noel sa kanya at may sasabihin sana nang biglang sumandal si Daisy, tumayo sa kanyang mga daliri, at hinalikan ang gilid ng labi nito. Naanlamig siya, pagkatapos dawin ni Daisy ang gusto niya, tumakbo na siya paakyat ng hagdan. Pinadaan ni Nole isang kanyang daliri sa lugar na hinalikan niya at tumawa. Agad namang tumakbo ang duwag na iyon pagkatapos siyang halikan. Tumakbo si Daisy sa kanyang silid at idiniin ang kanyang likod sa pinto habang ang kanyang puso ay tumibok. She, hinalikan siya, Daisy Vanderbilt. Ang boses ni Freya ang nagpabalik sa kanya sa realidad, at pinilit ni Daisy ng umiti. Oo, kakalabas lang ni Freya sa shower at nagpapatuyo ng buhok gamit ang tuwalya, kaya hindi niya napansin ang guilty expression niya. Pumunta si Juliana para makita ka ngayon. Nagulat si Daisy, para saan? Sino ang nakakaalam? Parang urgent. Oo nga pala, nakuha ko ang number niya. Tawagan mo siya. Inabot ni Freya ang note na iniwan ni Juliana. Kinuha ni Daisy ang note. Iniwan niya number niya. Urgent ba talaga? Bumalik siya sa kwarto niya at tinawagan ang numero. Agad naman itong pinulot. Ana, gusto mo akong makausap. Daisy, ikaw ba ang nasa likod ng pagbebenta ni Lisa sa black market? Nagulat si Daisy sa pagtatanong. Anong ibig mong sabihin? Tigilan mo na ang pagpapanggap. Lihim na nakipag-ugnayan sa akin si Lisa at sinabing ibinenta mo siya sa black market. Paano ka naging malupit? Ikaw lang ang makakapagligtas sa kanya ngayon, kaya kailangan mong gawin. Natahimik si Daisy. Sa tuwing kakausapin siya ni Juliana, laging tungkol kay Lisa. Naniwala siya sa lahat ng sinabi ni Lisa. Gayunpaman, iyon ay katulad niya sa nakaraan. Palaging may paraan si Lisa para paniwalaan siya. Daisy, say something. Nag-aalala si Juliana. Wala siyang ideya kung paano ililigtas si Lisa, Munit pinakiusapan siya ni Lisa na kausapin si Daisy at sinabing si Daisy lang ang makakapagligtas sa kanya. Anong gusto mong sabihin ko? Natigilan si Juliana sa panlalamig ni Daisy. Ano, Ana, I told you that I'm not involved with anything related to Lisa. Kung hindi ka naniniwala sa akin at pinili mong maniwala sa kanya, bakit ka humihingi ng tulong sa akin? Daisy, alam mo ba ang sinasabi mo? Umaasa si Lisa na mailigtas mo siya. Paano ka naging malupit? Bakit hindi siya tumawag ng polis kung talagang may problema siya? Bakit niya hiniling na iligtas ko siya? Hindi ako tanga para hayaan mo akong lokohin ulit. Binaba ni Daisy ang tawag. Kapag nabalitaan niyang may nangyari kay Lisa sa nakaraan, gagawin niya ang lahat para tumulong, ngunit hindi na iyon ang nangyari. Fool her once, shame on them. Lalokoan mo siya ng dalawang beses, hiya sa kanya. Hindi na naman siya nahuhulog doon. Hindi inaasahan ni Juliana na magiging napakawalang puso ni Daisy. Nagmamakaawa si Lisa sa kanya habang umiiyak at sinabing si Daisy lang ang makakapagligtas sa kanya, pero si Daisy ay hindi katumbas ng kanyang tiwala. Makakahanap lang siya ng sariling paraan sa paligid nito. Noong gabing iyon, nagpanggap si Lisa na may sakit para madala siya sa isang klinik. Kabanata 1637 Alam ng gwardya na si Lisa ay naging mabuti kamakailan at hindi niya sinubukang tumakas. Nag-aalala siya na kung talagang may sakit siya at ipinasa ito sa mga kliyente, magkagulo sila, kaya pumayag siya. Nang makarating sila sa malapit na klinika, sinabi ni Lisa sa doktor ang tungkol sa kanyang mga sintomas. Tiningnan siya ng doktor at tila narinig niya ang mga sintomas. Kailangan mong magpa-blood test. Pumasok si Lisa sa loob kasama ang doktor. Tumayo ang guard sa labas at naghintay. Mahirap para sa kanya na makatakas sa black market, kaya naisip niya na wala itong susubukan. Kinuha ng doktor ang kanyang dugo, at tinanong siya ni Lisa, hanggang kailan ko kailangan maghintay para sa resulta. Jo minutes, kinuha ng doktor ang mga vial ng kanyang dugo at lumabas. Napatingin si Lisa sa phone sa desk at sumulyap sa labas. Mabilis niyang kinuha ang telepono para tawagan si Juliana. Nang malaman niya kung nasaan si Juliana, ibinaba ni Lisa ang tawag at lumabas. Nasa phone niya ang guard. Maingat niyang sinabi, wala akong dalang pera. May malapit bang bangko? Inis na inis ang guard. Anong nilalaro mo? Hindi ako. Nagsimula siyang umiyak. Gusto ko lang mag-withdraw ng pera para sa mga bayarin. Kung may sakit ako, kawalan din naman sa'yo diba? Natuwa ang guard na alam niya ang lugar niya, kaya napangiti siya. Huwag mo na akong paglaruan, o tuturoan kita ng leksyon. Dinala niya siya sa malapit na bangko. Hinawakan ni Lisa ang sulok ng shirt niya dahil malapit lang daw sa bangko si Juliana. Lisa Narinig niya ang boses ni Juliana. Agad na tinulak ni Lisa ang katabi niya at sumugod. Bumagsak ang mukha ng guard. You little bitch. Tinakbo niya ang mga ito. Hinawakan siya ni Juliana, at tumakbo sila ng hindi lumilingon. Humingi ng tulong ang gwardya. Lumingon si Lisa at nakitang malapit sa likuran nila ang guard. Ayaw niyang bumalik, pahirapan, o mawala ang kanyang kalayaan. Papalapit na sila sa dulo ng kalsada. Kapag nakaalis na sila sa black market, makakakuha siya ng tulong sa mga dumadaan. Pero muntik na silang maabute ng mga tao. Namutla ang mukha ni Lisa dahil tumanggi siyang bumalik doon. Tumingin siya kay Juliana at niyakap siya. I'm sorry, Ana. Kasalanan ni Daisy ang hindi pagsipot. Bago pa makapag-react si Juliana, tinulak na siya ni Lisa. Bumagsak si Juliana sa lupa at pinanood habang iniwan siya ni Lisa. Hinawakan ng mga tao si Juliana habang nakatakas si Lisa. Sumunod ang gwardiya, ngunit nakasakay na siya sa isang taxi. Pagkatapos maligo, lumabas ng banyo si Noel Ace, nagpatuyo ng buhok, nang tumunog ang telepono. Kinuha niya, at sinabi sa kanya ng tumatawag na nakatakas si Lisa. Umupo siya sa sopa at nagtanong, paano siya nakatakas? Sinabi ng tumatawag na ang isang batang babae na nagnangalang Juliana ay naiwan dahil gusto ni Lisa na tumakas. Kumunat ang nuon ni Noel Ace at sinabi pagkatapos ng isang post, alamin kung nasaan si Lisa at sundan mo siya. Tingnan mo kung may kokantakan siya. Nasangkot siya sa aksidente ni Tristan apat na taon na ang nakakaraan, kaya ngayong naubusan na siya ng mga pagpipilian, malamang na makipag-ugnayan siya sa kanyang mga kasabwat. Pagkalipas ng dalawang araw, sa library, umupo si na Daisy at Freya sa tabi ng bintana. Ang isa sa kanila ay naghahanda para sa AP class habang ang isa naman ay nagsusulat sa notebook. Tumangala si Daisy kay Freya, na pumili ng kursong drama, theater, at film. Kung hindi lang dahil nahanap niya ang medyas na itinago ni Freya, hindi siya maniniwala na si Freya ang may akda ng nobelang More Than Friends. Kabanata 1638 ang nobela ay naging isang bestseller online sa loob ng maraming taon at kalaunan ay naipublish sa ibang bansa bilang mga pisikal na libro. Nabasa ito ni Daisy dalawang taon na ang nakalipas ngunit hindi niya maalala kung saan. Siya ay nasa ilalim ng impresyon na ang may akda ay isang lalaki. Hindi komportable si Freya dahil nanatili itong nakatitig sa kanya. Bakit mo ako tinititigan? Ay nalalaya ni Daisy ang kanyang ulo gamit ang kanyang mga kamay. na ako. Bakit ka sumali sa kursong drama, theater, at film? Sagot ni Freya, mahilig kasi akong mag-perform. Ang pagsusulat ay para lang magkaroon ako ng pera. Nagtataka si Daisy, kailangan mo bang kumita ng sarili mong pera? Siya ay pinsan ni Noel Ace. Hindi man royal ang nanay niya ay kamag-anak nila kaya walang saysay -say kung ipinanganak siyang mahirap. Ngumiti si Freya, sa tingin mo ba lahat ng tao ay katulad mo? Ikaw ang munting prinsesa na mahal ng lahat sa bahay, kaya hindi ka magkakaroon ng issue sa pera, pero iba ako. Nalungkot siya pagkatapos niyang sabihin iyon. Ang kanyang ina ay ipinanganak mula sa maharlikang pamilya, kaya ang ibig sabihin nito ay siya ang kinalabasan ng isang relasyon. Kahit na siya ay may royal blood, hindi ito isang bagay na maaari nilang isa publiko. Ang kanyang ama ay mula sa isang middle class na pamilya at hindi nagmula sa pera. Ang lahat ng pagmamahal sa pamilya ay ibinigay sa kanyang kapatid dahil lamang ito ay panganay at isang anak na lalaki. Bakit pa hinahayaan ng kanyang pamilya ang kanyang kapatid na tamasahin ang kayamanan ngunit hilingin sa kanya na huminto sa pag-aaral upang maalaga ng kanyang anak? Wala silang pakialam sa reputasyon niya. Makukuha ng kanyang kapatid ang anumang gusto niya, ngunit kailangan niyang magtrabaho para dito. Hindi pa siya nanghingi ng pera sa kanyang pamilya mula noong junior high. Nagtrabaho siya noon ng lahat ng uri ng trabaho, nagtatrabaho sa isang kafe, naghuhugas ng pinggan, kumakanta sa isang bar, at kahit na naglalathala ng kanyang libro, lahat para makakuha ng pera para sa paaralan. Pinagdikit ni Daisy ang kanyang mga labi. I'm sorry for being so blunt. Hindi niya lubos na kilala si Freya, kaya hindi niya maintindihan kung bakit kailangan niyang magtrabaho ng husto kahit na may kaugnayan siya sa royalty. Ayos lang. Marami akong naiintindihan. I've worked my way up all these years. And now that I'm older, I'm more relaxed because I can live the way that I want to. Tuwang-tuwa siya na hindi na siya kontrolado ng kanyang pamilya. Napatingin si Daisy sa kanya. Napakatahimik niya sa buong pag-uusap na para bang tapos na siya. Pareho silang lumabas ng library at biglang may narinig na ilang babae sa gitna ng diskusyon. Talaga, may nangyari kay Juliana. Nabalitaan ko kahapon. Yung mga taga black market, nakakatakot naman. May natapakan ba siyang paa? Tumigil si Daisy habang nakatingin sa kanila. Hindi napansin ng mga babae ang mga tao sa likod nila. Nabalitaan ko kasi na nasaktan niya ang prinsesa ng Goldman. Daisy Vanderbilt. May nakita akong post sa website ng school na nagsasabing si Juliana ay pinahirapan ng mga tao sa black market at si Daisy ang nasa likod nito. Hindi ko akalain na ang prinsesa ng Goldman ay napakalupit na tao. Lagi kong iniisip na mabait siyang tao. Sa tingin ko magkasama si na Daisy at Freya dito. Wala sa kanila ang mabubuting tao. Natigilan si Daisy, mukhang nasaktan. Tapos nagsalita si Freya, hindi ba pwedeng lumayo ka kapag nagsichismisan ka? Nagbago ang ekspresyon ng mga babae. Pagkalabas ni Juliana sa black market, nagkulong siya sa kanyang kwarto. Ang kanyang ama ay labis na nag-aalala dahil ang kanyang anak na babae ay wala sa bahay ng ilang araw. Ngayong napagtanto, niyang may mali, nagpadala siya ng isang tao para alamin kung bakit. Kabanata 1630 siyam. Hindi niya inaasahan na malalaman niya na si Juliana ay nakulong sa black market. Alam na alam niya kung anong uri ng lugar ang black market. Kung ang balitang naroon ng kanyang anak ay masisira, masisira ang kanyang kinabukasan. Magre-report na sana siya sa pulis nang magdala ng flash drive ang kanyang assistant. Sir, may nagtanong na iabot ito sa iyo. Kinuha naman ito ni Joshua at kinawayan ng katulong na umalis. Nag-alinlangan siya bago isaksak ito sa kanyang computer. Ito ay surveillance footage. Malinaw na ipinakita nito kung paano nahuli ng mga tao mula sa black market ang kanyang anak na babae, at naging madilim ang kanyang mukha. Sa sandaling iyon, sa kotseng nakaparada hindi masyadong kalayuan sa tahanan ni Juliana, dumungaw si Noel Ace sa bintana. Pumasok si Edison sa kotse at tumingin sa salamin. Sir, inabot ko na ang flash drive. Tumingin ulit si Noles at inikat ang bintana. Naglikma siya ng balita tungkol kay Juliana sa black market. Si Lisa ang tinutukoy niya. Tumanggaw si Edison. After she escaped, I found out that she went to a hotel and withdrew $800. I checked her bank account. May nagpapadala ng pera sa kanya nitong mga nakaraang taon. Ipinatong ni Noles ang kanyang ulo sa kanyang kamay. I guess yung taong nasa likod niya ang laging nakikipag-ugnayan sa kanya. Hindi makapaniwala si Edison na napakaraming plano ng isang dalaga. Naging bahagi siya ng loss sa pamamagitan lamang ng pagliligtas kay Tristan, at kung hindi naging maingat si Noli sa kanya, nakarating na siya sa kanyang paraan. Matapos makatakas mula sa black market, ipinakalat niya ang balita tungkol kay Juliana at sinubukan niyang sirain ang kanyang reputasyon. Tiyak na titingnan ito ng ama ni Juliana at maaaring magkaroon pa ng pagkakataon si Lisa na baguhin ang mga bagay dahil doon. Sa kabutihang palad, ginawa ito ni Noel Ace sa kanyang kalamangan ay nagambala ang kanyang plano, at ibinigay ang footage kay Joshua, na ipinakita sa kanya kung sino ang nasa likod ng kanyang anak na babae na nahulog sa mga kamay ng mga taong iyon. Biglang nakatanggap ng mensahe si Noel Ace mula kay Freya. Binasa niya iyon, at agad na bumaba ang mukha niya. Ang anonymous na post ay ginawang usapan ng bayan si Daisy. Nalaman ng lahat ang tungkol sa pinagdaanan ni Juliana sa black market at inakala nilang si Daisy ang nasa likod nito. Lahat ng tao sa klase ni Daisy ay tumingin sa kanya ng may galit na para bang nakagawa siya ng isang krimen. Dahil hindi payag ang mga estudyante na magtanghal kasama si Daisy, kinailangan siyang patigilan ng profesor sa pagpasok sa mga klase hanggang sa matapos ito. Lumabas si Daisy sa hall at nabangga si Noel Ace sa pinto. Huminto siya. You, narinig. Huminto siya sa harapan niya at hinaila siya sa braso niya. Nanggaling ang boses nito sa itaas ng ulo niya. I'm sorry, nanlamig ang kanyang mga mata dahil dapat ay napagtanto niyang si Lisa ay parating kay Daisy. Sinira niya ang reputasyon ni Juliana kaya hindi siya nakapasok sa paaralan at naipin ito kay Daisy. Hanggat hindi nagpapakita si Juliana, hindi maipaliwanag ni Daisy ang kanyang sarili. Mukhang madaling nakalusot si Lisa sa mga bagay noong nakaraang panahon. Nagtataka si Daisy, bakit ka humihingi ng tawad? Napabalikwa si Noel Ace at hinimas ang baba sa ulo niya. Bilang boyfriend mo, kasalanan ko ang hayaan kang pumasok sa ganitong klaseng gulo. Pinagdikit ni Daisy ang kanyang mga labi, at pagkaraan ng mahabang sandali, tumingin ito sa kanya. Pero Juliana, maayos naman siya, nagulat si Daisy, fine, pero hindi ba siya, nang makita ang ekspresyon ni Daisy, pinasadahan ni Noel Ace ang kanyang mga daliri sa kanyang pisngi. Walang nangyari sa kanya sa black market. Nakulong lang siya ng ilang araw pero may nagtake ng chance para magkalat ng chismis. Kabanata 1604 na po. Napatingin sa kanya si Daisy. Paano mo nalaman? Hindi sumagot si Noel Ace. Kung sasabihin niya kay Daisy na siya ang nasa likod nito, natatakot siyang baka matakot ito sa kanya at lumayo. Ipinakita lang niya kay Daisy ang positibong panig at pinanatili ang malupit na panig sa buong mundo. Ayaw niyang ipaalam kay Daisy ang dark side niya o ang mga taktikang ginamit niya. Ngunit sa paraan ng pagtingin ni Daisy sa kanya, ang kanyang maaliwalas na mga mata ay napakalinis kaya hindi siya naglakas loob na tingnan ang mga ito. Natatakot siya na makita niya ang kanyang aktwal na sarili sa pamamagitan ng mga ito. Itinaas niya ang kamay niya at tinakpan ang mga mata niya. Huwag mo akong tignan ng ganyan. Tinulak siya ni Daisy palayo. Bakit hindi? Samantalang si Nolan's at nagbiro, "If you continue staring, I'll kiss you." Nagtagumpay iyon. Tumigil sa pagtitig si Daisy habang namumula. Matapos pauwiin si Daisy sa dormitoryo at nang paalis na si Nolan ay may nakatitig sa kanya mula sa malayo. Lumapit si Nolan Ace, "Gaano ka nakatagal nakatayo dito, Mr. Goldman?" Nagcross-arm si Colton at malamig na sinabi, Paano mo pinalabas si Lisa sa sakuna na iyon? Bakit hindi mo siya tinali ng maayos? Alam niya kapag may nangyari sa kapatid niya. Nahanap niya ang anonymous na post at napost ito ng isa sa mga account ni Lisa. Niluwagan ni Nole ang kanyang relo. Hindi na tayo nakatira ni Lisa. Kumunat ang luo ni Colton pero hindi nagsalita. Aayusin ko ang problema kay Lisa, pero may kailangan ako ng tulong mo. Lumapit si Nole Ace at may ibinulong sa kanya. Kuminto si Coleman, sa kang Hindi kita tinutulungan. Napangiti si Noel Ace, para kay Daisy ang lahat. Kinabukasan, nagpost ang paaralan ng bagong post. May bagong nakakalokang video. Sa video, hindi si Juliana kundi isa pang babae. May nakakilala sa babae mula sa video. Hindi ba yan ang adopted girl ng Knowles? Nako nakakadiri, paano niya nagawa iyon? Hindi yan si Juliana. Si Daisy at Freya ay pumasok sa silid-aralan habang ang lahat ay nanonood ng video. Nagulat sila sa nilalaman ng video. Ipinakita ni Freya kay Daisy ang video sa kanyang telepono. Gusto mo manood? Hinala ni Daisy ang telepono. Anong pinapanood ko? Napaatras siya sa nakita niya. Itinalak niya ang telepono. Bakit mo pinakita sa akin 'yan? Biglang tumawa si Freya. Kilala mo yung babae sa video? nagalin alin lang ang tumingin ulit si Daisy matapos marinig yun at natigilan. Iyan ay, Lisa, umupo si Freya sa upuan niya. Walang nangyari kay Juliana sa black market. Si Lisa iyon, at na-clear na. Nang makitang nakatulala pa rin si Daisy, ipinatong niya ang baba sa kamay niya. Bakit? Naaawa ka ba kay Lisa? Hindi nagsalita si Daisy. Nagpatuloy si Freya. Walang dapat ikaawa. Hiniling niya kay Juliana na iligtas siya ngunit pinagtaksilan siya noong siya ay may problema at naging dahilan upang mahuli si Juliana. Nagpakalat pa siya ng chismis tungkol kay Juliana para sirain ang kanyang reputasyon at ipinid ito sa iyo. Maaaring ikaw ito, pero masyadong pipi si Juliana. Inilagay ni Lisa ang bitag para kay Daisy. Naisip niya na kapag nagsinungaling siya kay Juliana at hahayaan siyang harapin si Daisy, madjay guilty ang huli.